dyan. Hindi po tayo pinaindihan at hindi po tayo nagdalawang salita sa ating imbitasyon. Maraming salamat, Yorme, at sana taon-taon ka namin nakasama dito sa aming taunang celebration. At syempre, nandyan din po ang kanyang Vice Mayor, si Atienza. At kompleto po ang Team Yorme-Chi Choice. Maraming salamat po. Asahan po ninyo ang mga tao na ka-witness dito ng inyong pagtalo, na inyong suporta. Sila na po ang husga. At syempre, narito rin ang kanyang mga konsihal, Chris Tablet, Bong Alvarez, Mocha Utor, Madam, Councilor Apple Nieto, soon to be Congressman, ang ating soon to be Vice Mayor, Chia Chandra, at syempre ang nagbabalik, ang walang kupas, mahal na mahal namin to. Sir, mula sa Manila Police District Press Force. Mahal po namin kayo, sir. Salamat, magbabalik kayo. At lantaran po, sir. Narito ang mga sumusupport na paniniwala. Okay. Muli po, i-welcome po natin. Masigapang palakpakan para kay Yorme-Chi Tandem. Thank you. Oo nga eh. Una, magandang umaga sa inyong lahat. Sa ating bumubuo, opisyales, at mga miyembro ng ating cooperative. Congratulations. And I wish you more success in your field of undertaking, taking care of our members, and giving opportunity for each and every members and Manileños in our city. Kami ni Chichi, ni Apple Nieto, ni Chris Tagle, ni Mocha Uson, ni Bong Alvarez, at saka si Rolling J. O yan, nag-iikot lang, saka si Tol Sarkal. In our own little way, someday, somehow, maswertihan natin, basta meron kayong gobyernong masasandalan sa mga layunin ninyo para sa ating mga kababayan dito sa lungsod ng Maynila. Sa mga nanay, tatay ko na nandiyan dyan, steady lang kayo sa Gedli. I'll see you soon. Gusto nyo ba akong bumalik? Sige, basta pumanatag lang kayo. Kami naman ni Chichi ngayon ay papunta sa District 1 dahil meron kaming event ng alas 9. Pero minabuti namin mag-drop by at mabati kayo dito sa inyong programa ngayong umaga. So muli, mag-iingat kayo sa nagpatambol. O ayun, Senator Tol Tolentino. O palakpakan natin, Senator Tol Tolentino. So mag-iingat kayo at pagpalain nawa kayo ng buong may kapal. Manila, God first. Thank you very much. Konting pananalita, Vice Mayor Chi Atienza. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Chi Atienza, ang katambal ni Yorme-Chi Moreno Domagoso. Ako rin ang direktora ng kababaihan ng Maynila. Para lang sa kaalaman po ninyo, ginagamit rin po namin ang konsepto ng kooperatiba. Dahil yan ang naniniwala kami na pag nagtutulong-tulong lahat ng miyembro, sabay-sabay ang pag-angat. Kaya, ang kababayan ng Maynila,
na tumugal na 40 years at talagang ginamit ang cooperative. Kaya makakaasa po kayo, dito tambalang Yorme, mura na dumago sa siyenta, dadami pa po ang mga kooperatiba at tutulong po kami, susuporta kami sa inyo dahil maganda po yan at tumutulong sa mas maraming tao. Maraming salamat. Ayan po, kumpleto na ang line-up ng Team Yorme at maraming salamat po. Mula po sa pamunuan ng TNDSO, maraming salamat po din ang pagdalo at isahan po ninyo ang suporta. At sa lahat po, Yorme Vice, Philippine Consular Officer. Thank you po. Yorme, stop out, I know you're too busy. At yung minamay ka rin namin, ako po ay Manila Police District Press Corps. Pang-ekong bag, inaantay din po namin yung pagbabalik. Yes po. Maraming salamat po, Team Yorme's Choice! Tawagan ka ni boss eh. May sakit niya. Wala. Hindi ka sumagot ang cellphone ko eh. Maraming salamat po, Yorme. Pagpalain ko rin ang promo sa Team Yorme's Choice.